Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampinan mo ko dito. Flashback. Saan pa naman kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Ngayon, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon.
Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron kang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, conversation? sige, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha.
Di, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Samahan niyo po ako mga kabisyo simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. At syempre hindi magpapauli ang ating programa na Top Secrets. Mga kabisyo, isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwedeng kapulutan ng aral, kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Ano po kayang kwento ito? Abangan nyo po mga kabisyo sa aking pagbabalik. At babasahin ko po ang pinadalang kwento ng ating letter sender sa Secret Files. Kaya mga kabisyo, enjoy nyo lang po ang mga music na pinapatugtog natin dito sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Ben and Ben. The ones we once loved. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa...
Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka na ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay!
lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa din sa... Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang.
Nakakaupo dyan sa gitna. Bakit mo hinahakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan yung bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige. Magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 9:22 p.m. at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ito po ang ating programang Secret Files. Mga kabisyo, isang kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Alamin at pakinggan na po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Dear Titangelo at Rakitera, gusto ko lang po sanang ilabas ang bigat na matagal ko nang dala. Gusto ko lang i-share yung mga kwento namin ng isang babaeng pinakamamahal ko. Dahil hanggang ngayon, kahit sobrang sakit na ng mga nangyayari, hindi ko pa rin siya kayang bitawan. Noong una, DJ Titangelo at Rakitera, una kaming nagkakilala ni Gia, hindi naman agad espesyal ang lahat. Nagsimula kami sa simpleng usapan, kamustahan, tawanan, hanggang sa hindi na namin namamalayan na araw-araw na pala naming hinahanap yung isa't isa. Siya yung tipo ng babae na kahit pagod ako, kapag nakita ko siya, mawawala yung bigat ng pakiramdam ko, lalo na kapag naririnig ko na yung boses niya. Tahimik lang yung relasyon namin pero sobrang saya. Simple lang kami. Madalas mag-food trip, gala kung saan-saan, late night calls, at mga plano tungkol sa future na akala mo sobrang lapit na mangyari. Kapag may problema ako sa trabaho, siya yung unang nakikinig. Kapag siya naman yung pagod sa pagtuturo, ginagawa ko ang lahat upang mapasaya lang siya kahit sa simpleng paraan. DJ Titangelo at DJ Rakitera, unti-unti ko ring naging malapit at natutunan na hindi lang po siya mahalin, kundi rin po pati ang pamilya niya. Nung una, ramdam ko talagang tanggap nila ako. Pinapapasok ako sa bahay nila. Nakakasabay kumain. Nakakausap ko ang lolo at lola niya ng maayos. At minsan nga, inaabot kami ng gabi sa kwentuhan. Pakiramdam ko noon, finally may pamilya ring tumanggap sa akin ng buo. Isa pa po sa pinakamasayang nangyari sa relasyon namin yung New Year, na doon po ako nag-celebrate sa bahay nila. Kumpleto kami noon. Tawanan, picturan, sabay-sabay kumain habang nagsisigawan sa ingay ng paputok sa labas. Tanda ko pa nga po yung tingin ni Gia sa akin noong mga 12 midnight. Yung tipong parang wala na siyang ibang gusto kundi makasama ko habang tumatagal yung panahon. Doon ko po lalong na-realize na gusto ko na siyang makasama habang buhay. DJ Jello at DJ Rocky, habang tumatagal,
mas lalo kaming naging sigurado sa isa't isa. Pinag-uusapan namin yung future namin. Lalo na po yung kasal, yung magiging bahay namin. Yung pwedeng maging future na buhay namin na simple lang pero magkakasama. Hindi man kasi kami mayaman, pero pareho naman kaming nagtatrabaho ng maayos at nangangarap na balang araw, mabuo namin yung buhay na gusto namin. Akala ko po noon sapat na yung pagmamahal para maging masaya hanggang dulo. Hindi ko alam na darating yung araw na yung dating pamilyang nakangiti sa akin, sila rin pala ang magiging dahilan kung bakit unti-unting mawawasak yung relasyon naming dalawa. DJ Titangelo at DJ Rakitera, may nangyaring hindi magandang issue tungkol sa pagkawala ng gamit ko. Ang masakit, imbis na alamin yung totoo, ayusin ng maayos para mas pinili nilang kampihan yung may kasalanan. Simula noon, nag-iba na ang lahat. Yung dating maayos na pakikitungo nila sa akin, napalitan na malamig na tingin at galit na hindi ko maintindihan. Pero po ang pinakamasakit, si Gia yung nasasaktan sa lahat. Naririnig ko kung paano siya sigawan at pagalitan at pagsalitaan na masasakit ng sarili niyang pamilya dahil lang sa ayaw niyang iwanan ako. Umabot sa point na umiiyak na lang siya habang kausap ako sa gabi. Minsan hindi na niya alam kung paano niya nga ipaglalaban yung sarili niya kasi mismong mga taong dapat umiintindi sa kanya, sila pa yung unang dumudurog sa kanya. At habang nangyayari lahat ng yon, may isang taong biglang sumingit sa buhay namin. Tawagin na lang natin siyang Asul. Siya yung dating nanliligaw kay Gia. Bago pa naging kami, siya na yung umaaligid at nanliligaw sa taong minamahal ko. Kaso nga lang, hindi siya gusto ni Gia. Pero ngayong magulo na kami at pilit kaming pinaghihiwalay ng pamilya niya, bigla siyang naging malapit sa kanila. Nakakalabas-pasok siya ngayon sa bahay nila at tinatanggap na maayos. Pinupuri. At para siya yung gustong-gustong ireto para kay Gia kesa sa akin. Damandama ko po na habang siya'y tinatanggap, ako naman unti-unti nang tinataboy palayo sa pamilya nila. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sobrang sakit isipin na yung bahay na dati kong pinupuntahan na masaya, ngayon parang bawal na akong lumapit. Yung dating sabay-sabay kaming kumakain, ngayon puro iyak at takot na lang yung natitira sa amin ni Gia. At ang pinakamasakit sa lahat, alam kong hindi naman mahal ni Gia si Asul, pero pinipilit ito ng pamilya niya. Pakiramdam ko tuloy hindi na nila iniisip kung saan magiging masaya si Gia. Ang importante na lang sa kanila yung taong gusto nila para sa kanya. Sa totoo lang, DJ Titangelo at DJ Rakitera bilang lalaki, sobrang hirap po tanggapin na wala akong magawa. Habang nakikita kong unti-unting nauubos yung taong mahal ko. Pulis po ako. Nagtatrabaho ng marangal.
Nangangarap din naman akong mabigyan na maayos na buhay si Gia pero bakit parang kahit anong gawin ko, kulang pa rin sa paningin nila. At nitong mga nakarang araw lang po, mas lalo akong kumuho. Isang gabi may hinahabol kaming hold-upper. Akala ko normal na operasyon lang tulad ng dati. Hanggang sa biglang nagkaputukan. At dito na nabago ang lahat, DJ Titangelo at DJ Rocky Pera. Nakapos ako. Sa isang magandang larawan, paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na magbabalikan, tinatagpo, ngunit hindi tinadana. Gusto natin ay sa isa't isa. Hindi na may babalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mapapalitan, pinatagpo, ngunit hindi tinadhana. Sa isa't isa. Boss Dude, pa-commercial nga lang saglit. Ano lang ako? Inom lang ako tubig. Kinakapos ako eh. Thank you! Thank you, I love you, dude. Tapos lang ako eh.
Good. Good evening sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Cello. Good evening po sa lahat ng mga nasa Block Up, Blue Up, at syempre sa YouTube po natin. Magandang gabi po sa inyo. Hello Pressy, Sumbanatics, Inday Jelly. Hello po, good evening po. Shoutout po sa Imo. Pwede mag-request ng song I Love You, Celine Dion. Pasensya na po, every Saturday lang po tayo. Pwede mag-request. Kasabay po ng hugot ninyo yun. May glove na bago ako. Na kayang mawalay sa'yo. Sa bawat bagyo. Oras na muna natin mga kabisyo sa buong kabluan is already 9:42 p.m. Kailan pa bang i-memorize? Basic kabisyo.
Joy Lalove, hello po sa inyo. Kate, good evening. Hello po, Ma'am Tonette. Good evening. Mabuti lang po, Joy Lalove. Ito po, isang panibagong story na naman po ang ating binabasa ngayong araw nito. Hello po sa mga taga Bacoor. Saan po ba? Sa secret files po ba o top secret? Kapag secret files po, maaari po kayo magpadala sa rakitera@gmail.com. Kung gusto nyo naman po ng call, ito po yung Viber line natin, 0916-529-5595.
11 po, ma'am. Ang start ng call po natin, 11 p.m. po. Pero pwede na po kayo mag-chat dito sa Viber line natin. Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Kabisyo, paano kung ang taong pinapangarap mong makasama habang buhay ay mahal ka rin naman? Pero ang mismong pamilyang minsang tumanggap sa'yo ay unti-unti kang itinutulak palayo. Sa unang bahagi po ng ating secret file, nakilala natin si KG, isang 26 years old. Isang pulis na buong pusong minamahal si Gia. Si Gia po ay isang guro na naging tahanan niya sa gitna ng pagod at hirap ng trabaho. Nagkaroon po sila ng isang relasyon na puno ng pangarap, tiwala at mga planong akala nila ay sabay nilang maaabot. Pero mga kabisyo, totoo nga bang sapat ang pagmamahal kapag ang mga taong nakapaligid sa inyo ang mismong humahadlang sa kaligayahan ninyo? Kaya nyo bang ipaglaban ang isa't isa? Kahit na ang mismong kalaban na tumahadlang sa pagmamahalan ninyo ay mismong pamilya na ng taong iniibig mo. Mga kabisyo, mula sa masasayang alaala, dumating ang pagsubok. Nagkaroon ng issue at nabago ang pakikitungo ng pamilya ni Gia at unti-unting napalitan ng sakit ang mga dating ngiti at saya na nararamdaman. Mga kabisyo, ang sakit lang na alam mong ikaw yung mahal pero parang iba ang pinipiling bida sa kwento ng buhay ng taong mahal mo. At habang pilit nilang nilalabanan ng unos, mga kabisyo, may isa pong pangyayari na hindi po inaasahan na tuluyang yumanig sa buhay ni KG. Dahil isang gabi, sa gitna ng kanyang tungkulin bilang pulis, may nangyari na magpapabago sa lahat. Ano kaya ang nangyari sa operasyon? Nakaligtas ba si KG at paano nito maaapektuhan ang pagmamahalan nila ni Gia? Sabi nga mga kabisyo, kapag ang puso daw ay nasugatan sa pag-ibig, paano pa kaya kapag pati buhay na ay nalagay na sa panganib? Nandyan pa rin kaya ang taong minamahal mo? Handa ka pa rin kayang kapitan at ipaglaban? Abangan po mga kabisyo ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng ating kwento sa Secret File.
DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Isang gabi may hinahabol kaming holdupper. Akala ko normal na operasyon lang tulad ng dati hanggang sa biglang nagkaputukan. At dito na nabago ang lahat. Hindi ko po namalayan na isa pala ko sa tinamaan. Ang huling natatandaan ko bago ko mawalan ng malay, yung sobrang sakit na tama ng bala. At yung isip ko nung oras na yon ay paano na kaya si Gia? Habang sinusugod ako sa ospital, siya agad yung gusto kong makita. Pero mas masakit pala yung magising ka sa ospital na hindi mo makakasama yung taong pinakamamahal mo. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Habang sinusulat ko at kinukwento ko ito, nandito pa rin po ako sa ospital. Tahimik, nakahiga, nakatingin sa kisame habang iniisip kung paanong mabot sa ganito yung buhay namin. Sa bawat tunog ng makina, mas lalo ko pong nararamdaman yung pagod at lungkot. Sa totoo lang po, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, hindi ko po alam kung alam ba ng pamilya niya na muntikan na akong mamatay. Hindi ko rin alam kung sakaling mawala ako noon, papayagan ba nilang makita man lang ako ni Gia. Ang sakit lang po kasi isipin na sa oras na pinakakailangan ko yung yakap niya, hindi namin magawa. Dahil lang sa sagalit ng ibang tao. Pero kahit ganito, wala pa ring nagbago. Si Gia pa rin yung gusto kong makasama pagmulat ng mata ko araw-araw. Siya pa rin yung dahilan kung bakit gusto kong gumaling at bumangon ulit. Kaya Gia, kung sakaling marinig mo man ito, gusto kong malaman mo na hindi ako galit sa iyo. Alam kong lumalaban ka rin. Alam kong nasasaktan ka rin. At kahit paghiwalayin man tayo, lagi mong tatandaan. Ikaw pa rin yung babaeng pipiliin kong mahalin habang buhay. Sana balang araw matapos din lahat ng sakit na to. At sana sa panahon na yun, magkasama pa rin tayo. Maraming salamat po at sana po mapansin ninyo ang aking sulat. Muli, ako si KG. At ito ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsabihan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman
pala, wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama. Kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ng ating Secret Files sender. Mga kabisyo, napakita dito sa kwento na to na minsan, kahit mahal nyo ang isa't isa,
Handa niyong ipaglaban ang isa't isa. May mga taong hahadlang sa inyo at sisira sa relasyon ninyo na binubuo. At ang pinakamahirap na kalaban o yung mga taong umahadlang sa relasyon ninyo ay yung mismong pamilya nyo pa. Nakakalungkot lang isipin at mapakinggan ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Na mismong pamilya po ng kanyang minamahal. Ang mismong may ayaw sa kanya. Pero bilib lang po ko dito sa ating letter sender, mga kabisyo. Bilib ako sa pinapakita niyang tapang. Tibay ng dibdib. Hindi dahil pulis siya, kundi dahil tunay at tapat siya magmahal sa kanyang taong iniibig. Alam niyo mga kabisyo, napakinggan natin ang kwento ni KG na talaga naman pwedeng kumurot sa ating puso at may mga matutunan tayo na aral sa kanya. At dito po sa kwento na to, dito natin malalaman at makikita na masusukat natin yung pagmamahal ng isang tao hindi sa pinakamasaya o pinakamagandang sitwasyon ng buhay nila. Masusukat natin ang pagmamahal ng isang tao kapag sinamahan ka pa rin niya sa pinakamagulo at pinakapangit mong sitwasyon. Kaya para sa lahat ng mga tao nagmamahal, ang aking katanungan lamang, ikaw din ba kabisyo? Handa ka bang samahan ng taong minamahal mo? Hindi lamang sa ginhawa, pati na rin sa hirap ng buhay. Sa pinakamababang parte o pinakamagulong sitwasyon ng kanyang buhay, handa mo pa rin siyang yakapin at sabihin na mahal kita at hindi kita iiwan. Dahil doon natin masusukat ang pagmamahal ng isang tao. Sa pinakamagulong sitwasyon mo, handa ka pa rin niyang samahan. Kaya handog ko pong awitin sa inyo mga kabisyo. It's a beautiful song by December Avenue sa ngalan ng pag-ibig. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Ano siya sinabi? Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's yung not bumibili. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude? Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko nagbabawi Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman gano'n. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. O, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ay, mo gawa din sa'yo. Yeah! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. gulo ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Ano yung dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan.
Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginginig ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasama.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Lobo. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya.
Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabihin mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, pag nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun.
Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, ba't ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Sige. To, pick. Oh. There you go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hate na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan pa naman kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Huwag patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami.
It's okay, it's none of our Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang pwede sa... akala lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig niya. Ready na po kayo, sir? Ready naman na po, DJ. Sige po, sir. Mga 3 minutes. Start na po tayo. Standby lang po tayo, ha? Okay po, sige po. Thank you. First time niyo po ba tumawag dito, sir? Yes po. Okay. Ba't niyo naisipan tumawag, sir? Na-anxious kasi ako nung previous weeks ko after kong makita yung someone in the past. Yes, something happened, gano'n. To think na he's married. So, nagulat lang ako. Nag-work ka ba? Buti wala kang work ngayon, sir. Wala. Morning ako. I see. Anong industry? Actually, ang friend work mo? ko yung nag-confess last year. Friend mo? Baka ikaw din Ito yun. din. Hindi. Friend ko yung nag-confess dito last year. Hindi ko Ako lang naalala. Anong name? nag-push sa kanya. Anong name? Si ano? si Jay. Pero hindi niya totoong pangalan yun. Letter J lang din yung nag-start ng name talaga. Wait, J. Hindi ko matandaan. Dude. Ayun. Sabi nga, try ko rin daw mag-confess. Sabi ko, sige. Okay. J ang pangalan? Yes po. Okay, hindi ko na matandaan eh. Anong year yun? 2025, 2024? Kung 2024, wala pa ako dito siguro. 2025.
Sino daw nakausap niya? Both kayo. Anong kwento ba ni Jay? Siya ata yung ano. Basta ayoko sabihin, basta nag-confess siya last year. Siya yung, hindi pa naman to on. Oh, hindi ka mapapakinggan. Ah! Hindi ba ikaw yun? Yung real name ko, Paulo, kaya Paul lang gagamitin ko. Iba yung pangalan. Oy, teka lang. Munus dili ka sa mga binabanggit mong salita. Siya yun, friend mo yun. Kilala mo yung big fish na yun. Oo, kilala ko siya. Kasi na-meet din namin siya twice. Talaga bang big fish? Politician ba yun? Hindi, anak siya ng may-ari ng New Balance. Pero totoo yun na level talaga ni Gag. Face card. Oo. Pero salute naman ako kay friend ko na yun. Natitempt din siya kasi may money involved. Pero sabi nga namin, wag. Kasi, So, maitsura itong friend mo. Malakas dating. Ano itsura na itong friend mo? hindi siguro innate lang sa kanya yung wala simple lang ako. Pero oo, tip talaga si EJ. At saka medyo buff siya ngayon. Ilang taon na yun? Yung big fish na yun. Ilang taon na? May idea ka? Pero mga 48 na ngayon, 46. Okay. Gets. Kamusta naman sila ngayon ni Big Fish? Wala nang communication si friend ko sa kanya kasi currently he's happy and taken. Palipad na rin siya ng Malaysia kasi kinuha na siya ng boyfriend niya na nagmamanage ng family business doon ako dahil resort. Okay. Sabi niya, wala na, ikinento mo na dito. Yari ka na. Hindi naman nila kilala yun. Nasa nakamusta na si friend mo? Alam niya tatawag ka? Hindi, pero siya yung forward lang. Subukan mo kung sa'yo mag-confess. Tapos pinakinggan namin sa YouTube. Kasi hinanap namin. Kasi hindi. Tawa kami ng tawa. Tapos ako doon ng sabi namin, detail mo pinapuin. Sabi niya, wala may alias naman sa kanya. Oo, yun naman talaga yun. Hindi naman natin kilala. Kahit nga binanggit mo na yung mga pangalan, hindi natin kilala. Iba-iba naman kasi mga pangalan eh. Minsan nililigaw nyo kami. Hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Diba, natatawa ka? Alam ko naman, nililigaw nyo kami. Oo na, wag mo nang Okay na. Naka-OL na tayo. Ayan. Naririnig na tayo. Pero hindi pa tayo napapakinggan on air, okay? Okay, sige. Kalma lang ha. Next na tayo, okay? Okay. Work mo to? Yung nakalagay dito? Ako ba? Ikaw yata to. Ako ba? Oo, ikaw. Ako ba yung tinatanong mo? Oo, ikaw to, di ba? Hindi mo to eh. Ay, hindi. Ha? Hindi ko mag-gets. Dito sa Viber. Ay, oo, work. Working ano yan? Okay. Gets. Ikaw yata yun eh.
Hindi. Jason Paulo ko. Yung si J, Uy, wag iba naman yun. banggit ng pangalan mo. Hindi ko na hindi ko na hawak yan. Bahala Gusto mo ka sa ibigay ko ba buhay. yun eh? Bahala ka na sa buhay mo. Ako, ano lang tayo. Ilang segundo na lang. Start na tayo, ha? Okay, sige lang. Mas matindi ba to kay ano? Sa kaibigan mo? I'm sorry, ano? Mas matindi ba yung kwento mo sa kaibigan mo? I'm not really sure. Later na lang. Sige. Standby. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:41 PM at kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller, kaya kilalanin at alamin po natin kung ano po ang kwento niya ngayong gabi na to. Good evening. Hi, good evening po. Kamusta po kayo? I'm good. Kinakabahan. Okay. Hindi ko napapatagalin pa. Itago natin sa pangalan ang ating caller ngayong araw na to. Anong pangalan? Pau. Pau. Ilang taon na si Pau? 32. Kaka-32 ko lang. 32. Yeah. Taga saan si Pau? Pasay. Pasay. 32. Itago natin sa pangalan Pau from Pasay. Ano ang top secret mo? May nangyari sa amin nung isang married guy sa CR. Pau, tama ba ako ng pagkakarinig? May nangyari sa inyo ng isang married guy sa CR. Yes. Okay. Bago mo kami kwentuhan ng mga pangyayari, saang lugar ito nangyari muna? Ano? Somewhere around Ortigas. Okay. Kilala mo tong guy na to? Oo naman. Kilala ko siya. Kilalang kilala? Oo. Paanong kilalang Super. kilala?
Actually, nag-meet kami nito through, kasi that was pandemic pa, sa isang dating app, Facebook dating app. And then, kausap-kausap hanggang sa nag-match kaming dalawa. And then, that time, galing lang ako sa breakup noon. So, yung coping up mechanism mo, syempre, kumausap ng iba. Pandemic, hindi ka naman pwedeng makalabas, no? Hanggang sa, naging okay kami. Nag-click kami, nag-uusap virtually, tapos nag-update. The usual, parang kayo na hindi. Alam mo yun, yung hindi pa ma-clear kung ano talagang meron. And then, siguro, tumakbo yun for 6 to 7 months. Okay. Tapos, we have plan pa na mag-play ng sport together kasi parehas kami ng sport na nilalaro. Pag okay na, pag, alam mo yun, okay na yung mga recreational events and all. Kasi 2022 lang ata nun. Parang nagsa-start pa lang lumuwag, pero hindi pa pwede lahat. Ganyan. And then, yun, bigla na lang siyang nawala. Pero napansin ko na kasi parang nagiging cold na siya, nagiging one-liner. Siguro masasabi ko, he's a walking green flag. Kasi talagang I'm willing to wait. Alam mo yun, yung he's, nilook forward mo na siya. Parang hinihintay mo lang maging okay ang lahat. And then, yun na nga, last 3 weeks ago, parang 2022 hindi na kami nag-usap or 2023, parang gano'n. So after 3 or 4 years, last 3 weeks ago, na-invite ako sa isang game somewhere in Ortigas na doon siya. At last, nag-meet kami in flesh. Hindi na siya virtual, pero hindi ko maalala kung saan kami. Alam mo yung parang, kilala ko to. Yung gano'n na. Kasi napaka-ano na nung memory ko. Kasi ako, yung tao na pag hindi mo na ako kinausap, ako yung nawawala. Parang, sige, yan ang gusto mo, I'll give it to you. Ako yung, para hindi ka na mabother. No? Ako yung nawawala. Ganun, ako na yung umaalis. Oo, tama. Okay. And then, eto na. No, dumating kami dun game, nagsisimula na yung first game. Kasama ko yung friend ko na nag-invite sa akin. Meron ako na sa left peripheral ko na guy na matangkad. Hindi ko lang pinapansin kasi nag-usap kami ng friend ko kung anong game plan, anong ganito, since hinugot lang kami sa labas, hindi namin kilala yung iba. Hanggang sa ongoing na yung mga games, nagkatapat kami sa court. Tapos nagtititigan lang kami. Alam mo yung nangungusap yung mga mata namin na, alam mo, kilala kita. Yung ganon. Until pasemis na ata yun o papasok na ng laglagan hanggang mag-championship. Nagkataon, nagkatabi sila ng friend ko. Tapos tinawag ako ng friend ko. Sabi sa akin, painom nga ako. Tapos anong plano natin? Ganito, ganyan. Tapos, bigla siyang nakibat-in. Sabi niya, uy, are you ganito? Are you Pao? Gumanon siya. Sabi ko, oo. Sabi ko, I'm sorry, do we know each other? Gumanon ako. Kasi wala na parang kilala ko lang siya pero hindi ko maalala kung sino siya. Alam mo yun, yung familiar face ganyan. Sabi niya, I'm ganito, ganyan, ganon. Tapos inabot niya yung kamay niya, left. Alam mo, DJ Titangelo, kasi nagulat ako kasi married na siya. Sabi ko, ha? Sabi niya, by the way, I'm married. Sabi ko, ha? Paano? Sabi ko noong una, nag-factory reset ka? Sabi ko gano'n. Okay, oo. Tapos sabi niya sa akin, nawala ka kasi. Sabi ko, uy, ako ba talaga yung nawala? Or ikaw? Sabi ko, gusto mo buksan natin yung messenger para malaman natin kung sino talaga yung nawala. Hanggang sa kinakantsawan na kami nung mga nakakarinig sa paligid. Pati yung friend ko na, ala, may past pala kayo pa ganito, ganyan, ganon. Pero pinilit niyang paalala kung sino siya. Sabi ko, okay, ikaw yung taga Manila na yun nga, na inaayaw ko maglaro ng ganitong sport, yun nga, hindi lang matuloy kasi nga pandemic, yun nga. Until, sabi niya sa akin, nung patalikod na ako, papunta na ako dun sa court kasi team na namin yung maglalaro. Sabi niya, bakit ngayon pa kung kailan married na ako? Parang nung
gabing yun, sabi ko, shit, kailangan yung utak ko sa laro. Hindi yun dun sa sinasabi niya kasi nag-e-echo habang naglalaro kami. Tapos parang nalulutang ako. So hindi ko ma-distribute ng maayos yung bola sa spikers ko. Bato, ano nangyayari? Hanggang sa natapos na yung game, natalo kami. So nagsha-shower na. Ito na yung malupit na nangyari. Wait lang, bago tayo tumungo doon sa malupit na pangyayari. Pau, ano yung tsura nito? Nabanggit mo lang kanina matangkad na lalaki. He's 6'2". 6'2". Ano yung tsura ng mukha? Okay. So, chinito siya. Chinito? Na, alam mo yung, what do you call this? Alam mo yung chub or stocky na medyo gym fit na dad bod? Okay. Ganon. Ano ba? Medyo parang morenong light. Gets mo ba? Mhm. Moreno siya na medyo light lang ng konti. Tapos may tattoo. Sleeves tattoo. Arm sleeves tattoo. Oo. May kamukhang Tapos artista may to. facial hair. Ganon. May kamukhang artista. Tapos, hindi naman. Pero, since ako, yun ang mga preference ko, dad bod, ganyan, medyo malaman. So, pasok siya sa checklist ng criteria of judging. Pero may kamukhang artista to, Pau. Parang Sid Lucero, na mas matangkad. Na may build, gano'n. So, yung nagkakilala kayo nito, alam mong gay siya. Oo, ang alam ko talaga, kasi sinabi niya sa akin, alam niyang meron siyang self-identity crisis. Tama ba yung term? Or nako-confuse siya. Pero alam niya sa sarili niya na hindi, nasa LGBT community ako. Part ako ng LGBT pero parang hindi ko pa ma-confirm kasi more of, alam mo niyo yung sex encounters lang. Ganon. Tapos parang MU, tapos after sex wala na, ganon lang. So hindi niya masabi kung talagang into men siya. Kasi pag almost na bilang nawawala. Katulad din nung nangyari sa amin. Pero well, yun sa amin kasi, ang ganda lang nung encounter kasi wala naman kaming, kasi syempre siguro pandemic, wala namang, alam mo yun, sex encounter. More on life lesson, ano nangyari sa buhay namin. Ganun yung pinag-uusapan namin. Anong plano mo in the future, mga ganung bagay. So, yun. Kaya masasabi kong walking green flag siya. Okay. Tungo na tayo dito na nasa CR na kayo, Pao. Eto na. So, binitbit ko na yung bag ko. Kasi ang yun yung mga panahon na last 3 weeks ago or 1 week, or, 3 weeks ago. Yun yung, grabe yung heat index natin, diba? Though kahit gabi na, kasi late na natapos yung game para mga 10:30 na ata. Sobrang lagkit. Kasi from 5 p.m. to 10:30, naglalaro kami. So, ang init na, malagkit na, nakakalimang palit na ako ng damit, gano'n. So, ligong-ligo na ako. Pagpasok ko ng CR, bitbit ko na yung bag ko. So, nag-a-unpack ako, lalabas ko yung mga papalit ko, ganyan. Meron ako narinig na pumasok ng shower area. So, ako naman, parang, mga players lang din yan. Hanggang sa nung bitbit ko na yung toilet keys ko, at saka yung damit ko. Papunta na ako sa kabilang area. Kasi DJ, pagpasok mo sa left shower area, sa right, yung parang holding area ng mga gamit para hindi mababasa. So, paglabas ko, punta ako sa shower area. Nakita ko siya. So, syempre, tumaas yung libido ko. Kasi nga, walang gano'n ng pandemic. Syempre, yung goal. Ngayon, what happened was, ako naman, patay mali siya kasi naka-boxers na lang siya. Tapos talagang siksik, liglig at umaapaw yung mga bagay-bagay. Talagang, Diyos ko Lord, yung ganyan, yung mapapalunok ka. Tapos sabi niya, uy, saan ka after? Gumanon siya. Sabi ko, ay, magpupunta kami basta isang lugar siya sa Ortigas na puro kainan. Somewhere dyan lang, ganon. Sabi ko doon kami kakain kasi yung friend ko naka-check-in sa ganitong hotel kasama sa staycation kasama yung jowa niya. So, within the area lang. Tapos doon ako magbubook ng Grab pa uwi sa amin sa Pasay.
Sabi niya, kain tayo. Sabi ko na lang sa kanya na ako ayokong magpaka-hipokrito, no? Kahit na grabe na yung temptation, alam mo yun, yung i-grab mo na yung opportunity. Pero mas nanaig pa rin kasi yung parang konsensya na sabi ko, uy, wag. Nanaig, ah. Charis, pero may nangyari. Sabi ko lang na sa kanya na, uy, parang dalawa lang kasi tayong lalabas. Alam naman natin kung saan to pwedeng mapunta. Well, assuming. Pero kasi doon din naman talagang pwedeng mangyari. Dalawa lang kami. Diba? Nantatrap kayo, no? Oo. Siyempre, tama. Dapat gano'n. Sabi ko, alam naman natin kung saan tayo pupunta. Sabi ko, parang sinmarried ka na. Pangalagaan mo na lang yung loyalty tsaka yung trust na binigay sa iyo ng wife mo. Sabi kong gano'n. Siguro, maging friends na lang tayo dito sa sport na to. Pa nakita tayo kung saang mamitim. Gano'n na lang. Tapos, ito na, Angelo. Kinuha niya yung toiletries ko tsaka yung damit. Tapos sabi ko, bakit? Sabi niya, sabay na lang tayo mag-shower. Alam mo, hindi talaga ako nakaimik. Hindi talaga ako nakaimik. Sabi ko, ha? Hindi talaga. Sabi ko, alam mo kung gusto mo lang naman ng sex. Sabi ko, sige, ibigay ko sa'yo. Wow. Tapos wala talagang... Parang siya pa may utang na loob, bigla. Ang sarap, no? Hindi kasi, kahit Angelo, arte pa ako. Yung sabi nga nila, di ba, yung, ano yun to? Pag ang palay lumapit, tutukain na. Ano ba yun? Ganon. Hindi ko alam sa'yo. Tapos, pumasok kami sa shower cubicle. Tama ba? Cubicle, Ayan. doon. Yung sa shower, okay. Tapos, sinara niya lang yung pinto, tapos nilock niya. Tapos sabi ko, oh my God. Sabi ko, ano bang ginagawa mo? Hubadin mo na yan. Tapos, siguro Tet Angelo kasi nga parang since may feelings, nagka-feelings kasi din talaga ako sa kanya. Kaya parang at some point, na-hurt din ako kung ano yung nangyari nung 3 to 4 years ago. Kasi nga nilulook forward ko na siya. Parang doon lahat lumabas. So kasing talagang, ang alam ko na kalabog pa nga namin yung gilid-gilid ng shower. Kasi medyo intense. And buti nilang hamon, hindi pa nagsha-shower yung ibang team kasi nagko-collect pa ng payment, nagtatanggal ng ginamit dun sa sport na nilalaro namin and all, nagkikwentuhan pa. Nagulatan ako kasi nga he's tall, tas ako 5'8" lang ako. Para talagang 50 shades, nabuhat niya ako, Titan J-Lo. Binuhat ka niya, Kasi tapos? pinin ako sa wall. Tapos sabi ko sa kanya, uy, minamura ko siya ng PI. Ikalma mo, sabi ko sa kanya, ganyan. Sabi niya, wala, hindi ko kasi ito magawa sa wife ko kasi buntis, manganganak next month. Tapos para pa ako, oh my God, sabi ko, tapos ganito ang ginagawa natin, ganyan. Tapos yung nag-kiss kami, kasing madiin, malaway, may dila, gano'n. Alam mo yung sabik na sabik ganyan na para bang pa-porn na yung atake na ko. Tapos, syempre, since yung kamay namin, it's all over the places. Alam mo yun? Nung nahawakan ko na ang hawak mo ang beat, gano'n. Nagulat ako, Light and Delo. Kasi natigilan ako habang hinalikan ko siya. Sabi ko sa kanya, sa'yo to o sa tatay mo to? Tapos tumawa siya. Kasi, para kung may hawak na coke mismo. Hindi ako prepared kasi wala naman akong balak nung, na bumembang na linggon-linggo, diba? Na para bang prepared ka ba? Or ang wino-worry ko pa, punit tayo dito, friend, at hindi tayo nakapag ceremonies before this at baka masundot at malaman niya kung anong inulam ko ng lunch. Sino wino-worry ko? Ay, may bakas, no?
Di ba ano yun? Ayun. Kailangan maglabatiba. Tama ba ako? Yeah, labatiba. Eh, wala naman kasing plano that day. Kumbaga parang punta lang kami ng Ortigas ng friend ko. Yan, tas volleyball lang kami. Ganun, wala naman kasing plano. Well, anyway, yun, tas nag-shower kami. Sinabunan niya ako, sinabunan ko siya. Ganun. Tas, yun, nag-kiss. Tas, hinawakan ko ang beat. Siya naman hinawakan niya ang peaches. Hanggang sa, yun na, kumanta na ang bakla. Yun. And sobrang ingat na ingat pa ako noon, Titangelo, kasi habang ginagag ko siya, yung dinidiin niya pa, syempre yung matunog, yung parang nasusuka. Oo. Syempre may mga tao sa labas. Tapos sabi ko, huwag ka nang gigigil kasi baka marinig tayo sa labas. Dinidiin niya pa ng dinidiin. Tapos nararamdaman ko, lalong lumalaki yung coke mismo sa aking mouth na para bang pag diniin niya, magbabayulet na lang talaga at hindi na makakainga. Na ayun, tapos nagulat na ako, pinin niya ako sa wall, tapos pinatalikod niya ako. Ayun, nirim niya ako. Kinain niya ang mga bagay-bagay na buti na lang may nakapagsabon-sabon na tayo and all na, ayan. Tapos Titangelo, bigla siyang bumulong habang kinikiss niya ako sa neck, sa spine. Ganyan. Ano binubulong? Sabi niya, sabi niya, fuck kita. Gumanon siya. So, ang laki niya kasi, Titangelo, 6'2" lang siya. Ako 5'8" lang ako na para bang, hoy, punit talaga tayo dito. Ganun. Ako naman ang worry ko noon. Yun nga, hindi nga ako nakapag-prepare and all. Pero sabi ko nga na, oh my God, parang take it or leave it. Ganun na. Ganun na yung labanan kasi nga married na to. Ganyan. Sabi ko, okay, sige. Tapos, yun, pinaharap niya ako, tapos kinarga niya ako, DJ. Tapos yun, binaon niya ang mga bagay-bagay na para bang napakapit talaga ako sa gilid-gilid. Konti na lang mag-wallings na lang talaga. Ang sakit. Titangelo kasi nagmamadali nga kami. Tapos medyo unhygienic kasi nagulat ako. Alam mo yung nakikita natin sa porn na yung pag sobrang taas ng libido na lalaki, yung duduraan, tapos ipapahid, tapos ipapasok. Ginanon niya. Inawin lang ako. Ay, babae ako doon. Alam mo, hindi ka ba nasasaktan, Pao? Pao? Nasasaktan? Hindi ka ba nasasaktan ngayon, Pao? Napakan ko yung buhok mo dito sa studio eh. Ang haba! Ang haba, Pao! Grabe, na parang, ayun, tapos, hindi talaga siya matigil, Titangelo. Kasi, nag-doggy pa kami na ang sakit pa sa tuhod kasi nga, tiles, tas ma-shower. So, natatanggal yung laway. So, nagiging water. So, mahapdi. Ang gagawin niya, papatayin niya ulit yung shower. Tas, syempre, tudura na naman siya. Tas, pasok mo ulit. Diyos, napapaganon ako kasi nga, binibigla niya. Kasi nga nagmamadali kami hanggang sa, yan, nakaraos din ang mga bagay-bagay. Gano'n kayo katagal, nagkaroon ng seremonya? Siguro, hindi namin kasi napansin, pero feeling ko matagal. Kasi ang tagal din bago nung narinig namin may mga naglalakad ng papasok ng shower area. Buti na lang kamo. Tapos na kami, tapos nakapag-transfer pa ako sa kabilang cubicle. Natapos hindi? Natapos, Titangelo. Yun yung first ko na medyo unhygienic, pero never ko siyang ginawa. Siguro ang taas lang talaga ng libido ko na yung tinatawag nilang ass to mouth. Oo, ayan. Mga terminology mo ah. Yeah. Diba? So, yun. Then after that, teka lang, tanong ko tahimik muna, lang kami. sinayang ba, natapon o nalunok ng maayos? Siyempre nilunok. Tapos sinabi ko pa sa kanya, hindi to kayang gawin ng asawa mo. Tapos tumawa lang siya. Tapos yun, nung narinig namin may naglalakad papasok,
transfer na ako sa kabilang cubicle. Pero that night, DJ, ito hindi man ako magmamalinis. Nandun yung parang, at least, diba? May nangyari. Pero nandun din ako at some point na, anong nangyari? Married siya, pamilyado, tapos biglang may ganun. Sabi nga ng friend ko sa akin, ginusto mo na din yun. Kasi nga, isama naman din talaga yun sa mga plano nyo kung na-pursue yun sa inyo. It's just that, pandemic kasi. Pero, nung nasa kotse kami, bago ako mag-reflect, kala mo naman talaga. Ito, honestly, DJ, natulala ako nun. Bakit? Tapos parang, sabi ko, shit, bakit ngayon pa kung kailang married na siya, tsaka kami nakita in person. Tapos sabi ko pa sa friend ko na, hindi naman ako nawala, siya naman ang nawala. Tapos sabi sa akin ng friend ko, alam mo kasi ang dami mong natutunan dun sa long-term relationship mo na traumatic. Kaya nung nakilala mo tong guy na to, hindi ka na yung younger version mo na yung magpi-please. So nung nawala siya, gusto mo yan eh. Kumaga nung nawala siya, sabi ng friend ko, gusto niya yan eh, let go mo na lang siya. Na after 3 to 4 years, nagkita kayo in flesh. Yun nga lang. Wrong timing na kasi married na siya. Ang natawa pa ako, sabi ko talaga sa kanya, paano? Nag-reset ka? Nag-factory reset ka? Ano sabi niya? Tumawa lang siya. Sabi niya, oo daw, Tita Angelo. Parang, yun yung sampal sa akin na since part ako ng LGBT, no? Pero, hindi ko naman din sinisisi kung ano yung ako ngayon. Sabi niya lang, ginawa ko lang naman yung tama na mag-settle down na para meron din akong kasama sa buhay hanggang tumanda. Kasi isip-isip ko nung nasa kotse kami ng friend ko, pwede naman kami mag-settle down together. Kung gusto nga mag-anak, madaming ways. Bakit gano'n? Nang nangyari. Tapos nakakainis pa yung friend ko. Pinatugtog pa yung multo ng Cup of Joe. At saka ng The One That Got Away. Yun. Tapos yun nga, di ba nabanggit ko kanina parang 1 week or 3 days akong anxious after nung gabing yun. Kasi ang weird kay Angelo kasi Monday morning nag-work ako. Bigla na lang ako naiyak. Tapos naalala ko siya. Hanggang sa nag-Tuesday, tapos ang mga playlist ko, yung mga multo ng Cup of Joe, The One That Got Away. Alam mo yun? All or Nothing, mga ganun. Parang nagre-request ka sa akin Parang nagre-request ka. Hindi. Ganun yung mga playlist ko sa Spotify habang nag-work. Pero at the same time, may konting kurot, may konting on the side na okay lang at isang katikiman kami. Ayun, yung nangyari. Somehow. Pao, makat lang kita. Bigyan mo nga kami ng imahe mo, Pao, sa utak namin. Maraming ngayon nagtatanong, ano ba itsura ni Pao? Kanina, anong itsura ni ng Chukchak Chenes? Kamukha ni... Parang Sid Lucero, ganyan. Sid Lucero. Bigat Sid Lucero. Eto naman si Pao, sino naman kamukha nito? Sabi ng mga friends ko, CJ Sugawing Bulilit Palcon? na halos edad ko lang. Hindi, CJ Lavato. Ayun. CJ Lavato. Oo. Na medyo chunky lang na mas chinito lang ng konti. Chunky na mas chinito. Alam nyo na mga kabisyo ako sino yung CJ? Oo, CJ Navarro. Navarro daw, CJ Navarro. Hindi ko sure. Basta, halos kaedad ko lang kasi nanonood akong Going Bulilit before. Sila yung mga kabatch. Nakaedad ko ata. Batch na Julia Montes, yan sila. CJ. Okay, CJ Navato nga. Moreno ka rin? Hindi, mas maputi sa moreno. Mas maputi sa moreno. Ang tawag doon, mas maputi sa moreno.
Parang hindi, ano sabi ng friend, mapusyaw. Mapusyaw. Yan. Yes. Yeah, matangkad. So, Pao, yung nasa sasakyan ka na, nag-iisip-isip ka, nag-reflect ka, Yeah. ang dami mong iniisip. Ano mga tumatakbo sa isip mo nga kanina? Sabi ko, sa isip-isip ko, tapos nasabi ko din sa friend ko, kasi napansin niya na, sabi nga, Paong tahimik mo, ano nangyari? Sabi ko, what if, no? Siguro kung nag-reach out ako sa kanya 3 to 4 years ago na what happened, bakit naging cold ka, na-offend ba kita, siguro okay kami ngayon. Sabi kong ganun sa friend ko. Sabi ko kasi parang multo siya for me kasi green flag siya. Though may imperfection siya, may mga flaws, pero alam mo yun, masasabi mong green flag siya for me. Kasi yung mga qualities nakita ko din talaga sa kanya. Ayun, ang daming tanong, ang daming ano na. Tapos sabi nun lang na friend ko na naliwanagan ako na sabi nga ni ate mo Tony Gonzaga, sorry, na may tatanggalin na person talaga si Sa Lord buhay sa mo. buhay mo para mas maging clear kung ano yung maging future mo. Yeah. Sabi niya, paano kung naging kayo nga, tapos gusto pala mag-anak at magpamilya, di, mas masakit yun, hihiwalayan ka, tapos ikakasal sa babae. O, paano ka? Imbis na nag-heal ka from long-term na traumatic na relationship, di, mas damage na naman. Di na combo ka. Sabi niya gano'n. Okay na yun, at least nagkatikiman kayo. Di man nagkatuluyan, at least Nagkatikiman. Di ba? Pero alam mo, Titangelo, honestly, na-anxious ako noon. Na-anxious talaga ako noon. Saka naiyak ako during the meeting ng Monday hanggang Tuesday na nasad din ako. Kasi naka-work from home ako noon. Tapos napansin din ng ate ko, nangyari sa'yo, tahimik ka. Kasi usually pa nag-work ako ng dito, yung madaldal ako, nakikipag-chismisan ako sa Teams, gano'n. Kaya uupo yung ate ko, chichismisin niya ako, anong balita sa ganito, sa ganyan. Yung tahimik lang ako, Monday hanggang Tuesday. Tapos, gano'n akong naiiyak. Yun, hindi ko din ma-process kung bakit. And gets naman natin kung bakit. Kasi, syempre, mahirap matagpuan ulit yung taong minahal mo nung mga panahon na nagkakaintindihan pa kayo. Diba? Yes. Tapos nagtagpo ulit, kaso nga lang, sa hindi na tamang panahon, diba? Meron na siyang partner. At kailangan mo rin respetuhin yun. Oo naman, syempre. Pero at least pinaisa ka niya. Yun naman ang mahalaga. Tama, at mahawakan natin ang beat. Sorry. Okay na yun. Huwag mo nang kuwain. At least na ano mo na, nasukat mo na. Tapos feeling ko nga, magkikita kami sa Sunday nito kasi Magkikita? maglalaro din Sasadyain nyo o magkikita lang? Hindi, kasi yung group na nilalaroan din niya. Nakita ko nakalist yung name niya. Sabi ko dun sa friend ko, Bessie, lalaro ba ako o hindi na? Sabi niya, nasa sa'yo yan kung gusto mo hawakan ng beat. Sabi ko, tarantado. Sabi sa kanya. So, parang hindi na muna. So, sabi ko sa ibang group na lang muna ako lalaro na somewhere sa Pasay na lang muna. Hindi muna ako dadaya doon. Tama. Ayun. Actually, tsaka mahirap kasi. Baka dumating sa point na magulo mo yung utak niya. Tapos, makasira ka ng pamilya. Di ba? Yan nga. Kasi, mixed emotions. I mean, hindi mixed emotions. Para akong na-confuse nung nanggaling talaga sa bibig niya na bakit ngayon pa tayo nagkita kung kailang kasal na ako? Diba? Para akong nahilo nun. Para akong na-vertigo bigla na kasalanan ko ba yun, kuya? Hindi naman. Kung nawala. Gano'n. Oo. At ang haba ng hair mo, babae pinalit sa'yo, ha? Mas mahaba yung hair nun kasi siya ang pinalit sa akin. Hindi naman. Diba? Iba yung katumbas mo. Di ba? Diba?
Imbis na sa akin uuwi, sa iba uuwi. O, paano? Titolado pa. Tsaka, Last name niya ang Bit-Bit. tsaka sinabi mo nga kanina na ba't ka nagpakasal? Sabi niya, nawala ka kasi. Tama ba ako doon? Sinabi niya sa'yo kanina. Oo, nawala daw ako. Pero ang totoo, ako hindi ko sa nililinis ng name ko. Mhm. Kung makikita, kung masisend ko lang yung conversation, and inamin niya na-deactivate niya na kasi yun. So, hindi ko na, ewan ko, ma-open ko pa may messenger nun. Ang huling chat ko nun, "Hey babe, just got home. Magdi-dinner lang ako. Anong agenda mo tonight?" Sinin lang ako. Mhm. Yun yung huling conversation. So, wala. Diba? So, paano? Pau, eto, pagbibigyan ka na ng pagkakataon na kausapin o baka naririnig ka niya. Ano gusto mo Ay. sabihin sa kanya? Hala, Titan Jello, hindi iiyak. Sige na! Ito na yung paborito mong song, Multo, background music mo. Oh, wow. Sige na. Gusto kong sabihin sa kanya na parang, Nakikinig kami. thank you kasi at some point ng buhay ko na na-meet kita during those times na lugmok talaga ako. Dahil nga dun sa traumatic long-term relationship ko. Pinaniwala mo sa akin na yung worth it ko. Ibinalik mo yung worth ko. Ganon. Parang worth it akong mahalin. Worth it akong yung mag-settle, kasama ko pa nag-settle down yung person. Ganon. Na pangarap, kasama ako sa pangarap. Ganon. And thank you din kasi nakatulong din talaga siya at some point na ma-divert din yung pinagdaanan ko nun. Mental health issues. Diagnosed din ako ng psoriasis. So, feeling ko that time, sobrang devastated talaga ako nun. Kasi ang pangit ang balat ko nun. Tapos, nag-spike yung blood pressure ko kasi that year din, diagnosed ako na high blood ako and all. Yun nga lang, bakit ka nawala? Hindi ko naman alam kung may na-offend ba ako. Na-offend ba kita? May nangyari bang, may ginawa ba akong, or may action ba akong hindi mo nagustuhan? Mhm. Ang masasabi ko lang ngayon siguro tinanggal ka talaga ni Lord sa buhay ko kasi may mas maganda siyang plan for me. Oo, super akong nasaktan nun kasi paahon na biglang nadapa ulit. Ganun. I mean, patayo na, pabangon na, nadapa na lang ulit. So, ngayon is best wishes. And alagaan mo, mahalin mo yung family pinupuo mo ngayon. And see around pag naglaro ako ulit sa same group. Yun. And take care. Yun.
Hello, Pao? Okay lang. Pinatugtog ko lang yung paborito mong song na Multo. On air. Napakinggan nila. After ng message mo, tumugtog yun. Yung Multo. Minumulto na ako ng damdamin mo. Ng damdamin. Minsan talaga, no, may mga taong makikilala lang tayo pa sa buhay natin, hindi para mag-stay sa atin kundi siya yung magbigay ng aral sa atin. At siya yung taong magbubukas sa mata natin sa realidad na may tao tayong mamahalin ng sobra-sobra pero hindi pwedeng maging atin. And that's sad, di ba? Masakit talaga yung katotohanan na yun. And feel ko dun sa mga sinasabi mo na meron kang taong nakatagpo na gustong-gusto rin ng puso mo pero hindi talaga kayo para sa isa't isa. Ganon talaga Minsan nga mapapatanong tayo sa mundo, unfair mo naman. Nasa akin na, napunta pa sa iba. Di ba? And hindi naman ikaw nag-iisa pa. May kasama ka. May kasama ka na mga tao rin na nakakaranas ng ganito. At ganun talaga Kailangan natin tanggapin. And at least, di ba? Katulad nga na sinabi natin kanina, hindi man kayo nagkatuluyan. At least, nagkatikiman. Pa, wala ka bang ano ngayon? Nakakausap? Wala ka bang pinapapasok sa buhay mo? Mhm. Talaga into me. Parang sabi nga ng friends ko, parang always wanted but never pursued. So ngayon, laro lang ako ng sport na gusto ko. Work, kape with friends every weekend o kaya as a trentahe na tito na grocery lang, bayad bills, ganun lang yung labas ko. It's more on sa bahay lang, magdilig ng halaman, magluto, ganyan, asikasuhin yung family, ganun. Yun lang. Wala talaga Isang maigpit na yakap pa. Yeah. Thank you so much. Alam mo pa, alam ko naman na malalagpasan mo to dahil syempre masakit pero ikaw naman as a part of LGBTQA+, matitibay itong mga to palabarn itong mga to. Pero minsan kasi kapag mag-isa na lang tayo o mag-isa ka na lang pa, doon mo nararamdaman yung sakit, yung bigat, di ba? Yung mga tanong. Although na hindi ka man nasasaktan siguro, may mga tanong ka lang, what if kung kami? What if kung hindi huminto? Di ba? Yeah. Ganun talaga Oo, sobra. Parang yung nakatagong lahat ng bakit 3 to 4 years ago, biglang naungkat after niya magpakilala. Oo. Yun lang. Nahimik na. Yung mga nasa baul na at nilibing na, biglang hinukay, no? Naglabas. Para bang, kuya, tama na to, stop the car. Ganun. Pao na-mention mo kanina, paborito mong song habang nagre-relapse ka, yung Multo. Ano yung mga song na yun? Mini-line up ka kanina Yung Multo, All or Nothing, yun yung mga nasa playlist ko. Ano pa? Marami kang niline The up One That kanina. Got Away. Totga mo siya? Oo. Na-checkan kasi lahat ng criteria, pati yung Coke mismo size. Joke lang. Hindi, na-checkan talaga kasi since family-oriented din ako, family-oriented din siya. Tsaka napaka-selfless niya. Kasi nakita ko talaga yun kung paano niya tutukan yung family niya tsaka yung mga kapatid niya. Kasi ganun din ako sa mga kapatid ko.
Though ako yung bunso, pero ganun kasi ako mag-share ng kung ano meron ako. Since di man ako mag-aasawa, no? Like, help ako sa mga pamangkin ko, homework, ganun. Ganun din siya sa mga kapatid niya. So, sabi ko nga, walking green flag to. So, let's grab it. Parang, let's take it slow. Kung ano lang yung as of the moment, ganun lang. Eh, mali. Napunta sa iba. Paano? Wala na. May bibigay sa'yo si Lord na tamang tao. Malalagpasan mo yan. And makikilala mo din yung right person para sa'yo. Yung wala kang kahati. Yung ikaw lang. Sapat na. Yung hindi mo kailangan. Ito lang nakaw na sandali. Yeah. Sorry. Ay, nako. At hindi ka ikikwiki sa CR. Iyan. Ano mali? Pau, maraming salamat sa iyo ngayong gabi na to. Morning na pala, morning Pau. Morning Pau. Good morning. Oo, parang ano lang tayo, nag-podcast lang tayo, nagkwentuhan lang tayo na para magtropa. Exactly. Kulang na lang kape. Oo nga eh, no? Sarap eh, no? Parang tropa lang tayo. Eh, di ko naman kailangan din mag-advise sa'yo. Kailangan mo lang makikinig. Kailangan mo lang na may mangungulit din sa yung tropa, kaya hindi ko na rin pinormal yung usapan natin. Kulitan lang, palis-lihis. Tama naman. Dahil dama ko, Pau, na gusto mo lang naman makipagkwentuhan. Pero Pau, dahil nga magkaibigan na tayo ngayon at kabisyo ka na namin, lagi ka kasi nakatutok sa amin sa 90.7 Love Radio. May handog ako sa yung awitin, Pau, na I hope mapakinggan mo to, yung kanta ni TJ Monterde na Dating Tayo. Hoy! Kaya Pau, maraming salamat sa'yo. At sa lahat po ng mga kabisyo natin nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Pau, handog kong awitin sa'yo is a beautiful song by TJ Monterde sa oras natin ngayon at 12:24 a.m. Dating Tayo. Pau, God bless. Thank you so much. Thank you din. Good morning. Good morning. Talagang minsan no? Minsan mga kabisyo, kailangan natin tanggapin na yung taong minamahal natin ay dadaan lang sa buhay natin upang turuan tayo. Hindi para samahan hanggang dulo. May mga tao sa buhay natin na sobra-sobra nating paglalaanan ng oras. Pero hanggang alaala lang sila. Hindi sila yung makakasama mo para gumawa ng maraming memorya sa buhay mo. Once again, it's a beautiful song by TJ Monterde, Dating Tayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!